이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 창세기 21장 1절로 8절 말씀에서 받겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklatang Genesis, chapter 21, verse 1 to 8. 1절부터 8절까지 우리 합독하십시다. Atin pong sabay-sabay na basahin. 여호와께서 말씀하신 Dinalo ng 대로 Panginoon sa Sara 사라를 ayon sa sinabi 돌보셨고 niya at ginawa ng 여호와께서 Panginoon kay Sara ang ayon sa 말씀하신 kanyang 대로 사라에게 pangako. 행하셨으므로 Sa Sara ay naglihi 사라가 at nagkaanak ng isang 임신하고 lalaki kay 하나님이 Abraham sa kanyang 말씀하신 katandaan. 시기가 되어 Sa takdang panahon 노년에 sinabi ng Diyos sa 아브라함에게 kanya. 아들을 낳으니 Tinawag ni 아브라함이 Abraham ni 그에게 Isaac ang anak 태어난 na ipinanganak sa kanya 아들 ni 곧 Sara. 사라가 At 자기에게 inuli ni 낳은 Abraham ang 아들을 kanyang 이름하여 이삭이라 anak niyang si 하였고 Isaac pagkaraan 그 ng 아들 8 araw gaya ng 이삭이 iniutos 만지 ng Diyos sa 8일 kanya. 만에 그가 Si Abraham 하나님이 ay 100 taong 명령하신 gulang 대로 nang ipanganak 할례를 si Isaac sa 행하였더라. kanyang anak. 아브라함이 Sinabi 그 ni Sara, 아들 pinatawa ako ng 이삭이 Diyos. Sino 그에게 mang makarinig 태어날 at 때에 makakitawa sa akin? 백세라 Sinabi 사라가 niya, 이르되 하나님이 Ginawa 나를 mo 웃게 sabi ni Abraham 하시니 sa Sara, 듣는 ipapasusunod 자가 mo 다 na. 나와 함께 Ako'y 웃으리로다. nagkatapa sa kanya 또 ng 이르되 simula sa 사라가 kanya. 자식들을 젖먹이겠다고 누가 아브라함에게 말하였으리요마는 아브라함의 노경에 내가 아들을 낳았도다 하니라. 아이가 자라매 Lukay ang 젖을 sanggol at 때고 inawat sa 이삭이 pagsuso at 젖을 nagdaos 때는 ng malaking 날에 handa si Abraham 아브라함이 ng araw 큰 na iniwalay 잔치를 sa pagsuso sa 베풀었더라. Isaac. 아멘. 하나님의 능력이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon pitatanggapin natin ang mensaheng may pamagat ang kapangyarihan ng Diyos. 우리는 아주 중요한 시점에 지금 살고 있습니다. Tayo po'y namumuhay ngayon sa napakahalagang panahon. 지금 전 세계가 교회가 하나님을 실제 상황으로 여기지 않고 종교적 상황 속에 가둬놨어요. At ang mga tao ngayon sa mundo, hindi nila nakikita na totoo ang Diyos. Sila'y namumuhay sa relihiyosong buhay. 아니 나도 실제 하는데 나를 지으신 하나님이 가상 상황으로 종교라는 틀 안에 갇혀져 있으면 말이 되겠습니까? Maging tayo sa sarili natin, tayo ay totoo, ngunit ang Diyos na siyang tunay, nais nating ilagay sa loob ng relihiyon. 그래서 우리는 지금 하나님께서 우리에게 말씀하신 건요. 그 종교 상태에서 벗어나라. 그 종교를 개혁하고 나를 실제 상황으로 붙들라는 거예요. Kahit nais ng Panginoon lumaya tayo sa relihiyon at tayo nga ay baguhin ito at tumuon sa Panginoon. 그렇지 않으면 우리로서는 아무것도 할 수 없습니다. Kung hindi, wala tayong anumang magagawa. 왜냐, 우리는 nothing이에요. Dahil tayo ay walang anuman. 하나님께 범죄하여 영원한 지옥 형벌을 선고받은 우리가 뭔가 내 힘으로 할 수 있는 건 아무것도 없어요. Sa atin na nilikha lamang ng Diyos, sa sarili pagsisikap natin, wala tayong anumang magagawa. 그래서 하나님이 모든 문제 해결하신 그리스도로 우리 가운데 오셨고 그리스도를 통해 모든 문제를 끝내셨고 우리를 그리스도의 사람으로 부르신 거예요. Kaya pinadala ng Diyos ang solusyon sa lahat ng problema, ito si Kristo na naparito sa atin. 여러분 예수 그리스도를 여러분의 구주로 영접하셨습니까? Tinanggap niyo na ba si Yesu Kristo bilang inyong Panginoon tagapagligtas? 그러면 오직 예수 그리스도만 붙들고 예수 그리스도만 따를 수 있게 되기를 바랍니다. Kung gayon, siya lamang ang inyong panghawakan at sundan. 그러면 그리스도의 이름으로 내게 하나님의 능력이 임하게 돼 있어요. Nakita natin sa pangalan ng Yesu Kristo ay kapangyarihan ang nahahayag. 그걸 오늘 본문을 통해서 우리에게 말씀하십니다. At ito yung sinasabi ng ating binasa kanina. 여러분 이미 나이 늙어 90세가 넘은 사라가 아이를 낳을 거라고 말은 들었는데 믿어지지 않잖아요. Katulad nga ni Sarah na 90 years old na, marinig niya magkakaanak siya, hindi siya naniniwala agad. 아니 좀 젊었을 때 이 아이를 임신하고 낳아서 키울 수 있도록 해주시면 좋은데 90세가 넘은 할머니에게 지금 이삭을 낳게 하신 거예요. Mas mainam sana nung kabataan niya ay nabuntis siya at nagkaanak siya, pero ngayong matanda na siya, 90 years old na lola na, ay pinanganak si Isaac. 왜 그랬을까요? Bakit kaya? 하나님께서는 아브라함과 사라에게도 오직 그리스도 붙들 수 있도록 계속 믿음을 더하여 주신 거예요. Patuloy na dinaragdagan ng Diyos sa pananampalataya ni Abraham at ni Sarah upang panghawakan nila tanging si Kristo. 종교 상태에서 뭔가 이 조상들이 전해준 그걸
좀 애운다고 그래서 뭔 일이 되는 게 아니에요. Sa relihiyosong kalagayan nila, yung mga ipinasa sa kanila ng kanilang mga ninuno, ay walang anumang saysay. 예, 아브라함과 사라를요. 저 애굽에 가게 하시고 애굽 왕 바로에게 마누라를 뺏기게 하시고 또 다시 회복하여 돌아올 이 모든 여정들을 이제 하나님이 아브라함에게 믿음을 더하는 여정으로 지금 하나님이 인도하신 거예요. Kaya nga hinayaan ng Diyos na bumaba sila ng Ehipto, kinuha yung asawa niya ng hari. Sa mga pangyayari na ito ay nagkaroon ng karagdagang pananampalataya si Abraham. 여러분의 삶의 여정은 어떻습니까? Kumusta ang inyong buhay sa inyong buhay paglalakbay? 하나님이 오직 그리스도 붙들게 하시면서 저를 여기까지 인도하시고 이제는 하나님의 능력으로 살게 하셨어요. Upang panghawakan ko tanging si Kristo, hanggang ngayon ay andun ang paggabay ng Diyos sa akin. 그래서 이제 저는 하나님의 살아계신 하나님의 이 모든 것을 증인으로 서서 증거하는 자리에 설 수 있게 하신 거예요. Kaya't hinayaan ng Diyos na ako ay tumayo bilang patotoo ng Panginoon na buhay ngayon. 오늘 본문은 아브라함에게 약속하신 그 아들, 뭐 하늘의 별과 같이 땅의 모래와 같이 그 많은 아들을 약속하셨는데 지금 첫 아들 이삭이 태어나는 내용이에요. Sa ating binasa ngayon, mula doon sa pangako ng Diyos kay Abraham na magkakaanak siya na kasindami ng mga bituin sa langit, kasindami ng buhangin sa dalampasigan, ngayon pinanganak si Isaac. 물론 이제 인본주의 있어서 애굽 여종 하갈을 통해 이스마엘을 낳기도 했는데 그건 하나님의 약속의 자녀는 아니에요. Bagamat sa sariling kaparaanan ay gumawa siya ng anak sa pamamagitan nga ng kanyang utusan na si Hagar, ngunit hindi siya yung anak ng pinangako ng Diyos. 하나님께서는 계속해서 아브라함과 사라에게 약속의 말씀을 주시고 계속 믿게 하셨어요. Sa kabila nito'y patuloy doon yung mensahe ng Panginoon at inayaan niya magkaroon sila ng ibang pananampalataya. 오랜 기다림 후에 완전 불가능한 상황에서 이제 아브라함의 나이 100세, 사라의 나이 90세 그런 상황에서 드디어 이삭이 잉태되었고 태어나게 된 거예요. Matapos ang matagal na paghihintay at napaka-imposibleng sitwasyon na mayroon sila dahil 100 years old na si Abraham, 90 years old na si Sarah, ngunit siya ay nagdalang tao at nanganak at ito'y si Isaac. 우리는 절대 불가능하지만 하나님의 언약만 붙들면 하나님은 절대 가능하심을 보이신 거예요. Yun ang imposible man para sa atin, ngunit kung pangahawakan natin ang tipan o ang pangako ng Diyos, makikita natin na posible ito. 하나님은 이제 이 사라가 이삭을 낳을 거라고 이미 두 번에 걸쳐서 구체적으로 말씀해 주셨어요. Andun yung mensahe ng Panginoon para kay Sarah. 그게 17장이었고 18장이었어요. Ito yung nasa chapters 17 at chapter 18. 그 말씀이 오늘 21장에서 이제 성취된 거예요. At ang mga mensahe na ito ng Panginoon kay Sarah ay naganap ngayon sa tekstong ating binasa. 여러분 명심하세요. 하나님의 약속의 말씀은 붙들면 반드시 이루어지게 돼 있어요. Pakatandaan natin na ang pangako ng Diyos ay tiyak na matutupad. 75세에 하란에서 떠나 이제 가나안으로 이주했던 아브라함이 25년 만에 응답이 왔어요. Pagkatapos na umalis sa Haran patungo doon sa Kanaan, 75 years old noon si Abraham. 여기서- At after 25 years, natupad yung pangako ng Diyos. 여기서 기도 응답의 비밀을 확실히 붙드시기를 바랍니다. Naway panghawakan natin ang sikreto ng kasagutan sa panalangin mula rito. 그럼 첫 번째로 기도 응답에 관한 실제적인 문제를 우리가 잘 붙들어야 돼요. Una ay panghawakan natin ano ba yung aktual na problema para sa kasagutan ng panalangin. 하나님은 우리 각 사람에게요. 이 인생 평생 기도 제목을 찾기 원하십니다. Nais ng Panginoon na magkaroon tayo o mahanap natin yung panghabang buhay na paksang panalangin natin. 각 개개인의 인생의 목적은 구원받는 거예요. Dahil ang layunin ng bawat buhay ang pagtanggap ng kaligtasan. 하나님이 지구를 운행하시는 목적은 각 사람에게 구원을 주시기 위함이에요.
Ganun din naman, ang dahilan na pinaikot ng Diyos ang mundo ay para bawat tao ay tumanggap ng kaligtasan. 그럼 구원받을 수 있는 유일한 길은 하나님의 약속 그리스도를 나의 구주로 모시고 그리스도의 사람이 되는 게 구원이에요. At ang natatanging daan ng kaligtasan ay si Kristo. 그러면 하나님은 나를 통해서 내 후대를 언약의 자손으로 내 주변 사람들을 이제 전도를 통해 의 언약의 백성으로 부르시기를 원하십니다. At sa pamamagitan ko nga ay nais ng Panginoon na yung mga tao sa paligid ko ay tawagin niya at maging tauhan din sila ng Diyos. 이를 위해서 아브라함을 부르실 때요. 하나님은 아브라함에게 평생 기도 제목을 주셨어요. Para dito na tinawag ng Diyos si Abraham, binigyan siya ng panghabang buhay na paksang panalangin. 네 본토 친척 아비 집을 떠나라는 거예요. Pinaalis siya ng Diyos mula doon sa tahanan ng kanyang ama, sa kanyang bayan. 세상 따라 살지 말고 하나님은 내가 네게 지시할 땅으로 가서 나를 따르라는 거예요. Binig sabihin ng Panginoon, umalis na siya sa mundo at tunguhin yung ipakikita na lupain ng Panginoon. Siya ay mamuhay sa Diyos. 예수님이 제자들을 부르시고 나를 따라오너라. 그래야면 내가 너희로 사람을 낚는 어부가 되게 하리라 그러시잖아요. Nang tinawag ng Diyos ang kanyang mga alagad, hindi ba't sinabi niya na sumunod kayo sa akin at gagawin ko kayong mamamalakayan ng mga tao? 아브라함에게도 동일한 말씀이에요. Katulad din ang mensahe ng Diyos kay Abraham. 네가 나를 따라오너라. 내가 너로 큰 민족을 이루고 네게 복을 주고 창대케 하리라. Sumunod ka sa akin, gagawin kitang isang malaking bansa at magiging tanyag ang pangalan mo. 너는 복의 근원이 될지라. Ika'y magiging pinagmumulan ng pagpapala. 그래 우리에게 이 사람이 받을 수 있는 유일한 복은 그리스도예요. Yung natatanging pagpapala na ay tanggapin ng tao ay si Kristo. 그러면 이 응답을 이 답을 확실히 붙들면 하나님이 우리를 책임지시겠다는 거예요. Kung pangahawakan natin ang kasagutan na ito, ang Diyos na siya mag-iingat sa ating buhay. 그러면 우리도요 평생 기도 제목이 우리 입에서 저절로 나올 수 있도록 기도할 수 있게 되기를 바랍니다. Sa gayon, nawa sa ating pananalangin, makalikha tayo ng panghabang buhay na ating paksang panalangin mula sa ating mga. 사무엘의 엄마 한나가요 아이를 낳지 못해서 한이 되어 막 통곡하며 기도했어요. Nakita natin na si Hana noon na hindi magkaanak, andun yung kanyang kabagabagan at nananalangin siya sa Panginoon. 근데 그 여러 해의 고통 속에서 하나님은 한나에게요 사무엘의 응답을 나시린의 응답으로 언약을 붙들게 하시고 받게 하셨어요. At makita natin na sa kanyang paghihirap at sa kanyang pagtawag sa pananalangin, ay binigyan siya ng kasagutan. At ito ay si Samuel at pinangako niya ito'y magiging isang Nazirite. 사람마다 다 낳고 사는 그 아이가 중요한 게 아니고 그리스도 언약 붙들고 이 언약을 계승할 수 있는 아이, 이 나시린의 언약을 한나가 붙든 거예요. Ay pinanghawakan nga niya na napakahalaga kung bibigyan siya ng anak ng Panginoon ay ito yung magpapasahan ng tipan ng Diyos. 그래서 이제 이 하나님이 이 언약 붙들고 기도하는 나에게 아들을 주신다면 이 아들을 일반 아이들처럼 키우지 않고 오직 하나님께 드리며 언약의 자손으로 이 전도의 사람으로 키우겠나이다. 이걸 이제 한나가요. 이 하나님께 구하는 거예요. Nandun nga yung patuloy na pagtawag niya sa Panginoon at sinabi niya sa Panginoon ng panata niya na kung siya'y pagkakalooban ng anak, ito'y magiging iba kaysa sa ibang mga bata at ihahandog ito sa Panginoon. 이게 하나님의 뜻을 내가 발견하고 거기에 내 모든 인생의 목적을 딱 걸었을 때 이제 이 평생 기도 제목이 되어지는 거지요. Ganun din naman sa pamamagitan nito ay natagpuan niya, nadiskubre niya ano yung panghabang buhay na paksang panalangin niya sa Diyos. 요셉도 이 평생 기도 제목을 창세기 37장에 딱 붙들었잖아요. Ito rin yung pinanghawakan ni Diyos, may kita natin sa Genesis chapter 37. 가족 복음화, 세계 복음화를 붙들었어요. Pinanghawakan niya pag-ebanghelyo ng kanyang pamilya at ng buong mundo. 그 후대로 다윗 보세요. 시편 78편에 보니까 다윗을 하나님이요. 이제 하나님의 사람으로
사무엘의 이 축복을 받고 이스라엘 왕으로 기름 붓는 역사가 있었지요. Nakita rin natin si David sa pamagitan ni Samuel, siya ay pinahira ng langis. 그 다윗이 하나님께로부터 받은 이 평생 기도 제목, 가족 복음화 이스라엘을 하나님의 나라로 세우는 이 큰 기도 제목을 붙들게 된 거예요. At ang paksang panalangin na pinahawakan niya ay pag-ebanghelyo ng kanyang pamilya at ganoon din naman ang Diyos sa Israel. 그러니까 하나님이 시편 8편 72절 보세요. 이에 저가 그 마음의 성실함으로 기르고 그 손의 공교함으로 지도하였도다. 하나님이 인도하시는 거예요. Kaya makita natin sa mga awit, chapter 78, verse 72, siya ay nagpasto sa kanila ayon sa katapatan ng kanyang puso at kanyang pinatubayan sila ng sanay ng mga kamay. Ibig sabihin, doon yung paggabay ng Diyos sa kanyang buhay. 전량을 지키는 그 아이 다윗을요. 언약 붙들었는데 이제 온 이스라엘과 세계에 복음 전하는 다윗으로 하나님이 세우신 거예요. At siya na isang pastol na pinagkatiwalaan ng Panginoon at ginamit siya para sa pagpapatotoo sa pangyarihan ng Diyos sa buong mundo. 여러분들 필리핀에서 이 오직 그리스도, 오직 전도, 오직 세계복음화 이 언약을 평생 기도 제목으로 붙들 수 있게 되기를 바랍니다. Gawa mula sa Pilipinas, panghawakan nyo rin tanging si Kristo, tanging pag-ebanghelyo ng mundo, at ito'y maging pangabubuhay na paksang panalangin ninyo. 이를 붙들었으면요. 하나님은 이를 붙들고 지속적으로 기도하는 것을 원하세요. Kung pinanghawakan nyo na ito, nais ng Diyos na patuloy kayong manalangin. 아브라함이 이를 붙들고 창세기 13장 18절 보세요. 단을 쌓고 지속적으로 이제 가는 곳마다 단을 쌓고 기도했어요. Nakita natin sa Genesis chapter 13 verse 18 na si Abraham nga ay patuloy nagtayo ng tolda at ang dambana sa Diyos. 이제 살다 보면 이런저런 일들이 많이 벌어지지요. 큰 응답도 받고 큰 어려움도 임하고 이때 아브라함이요. 이게 좀 두려운 일이 생겼을 때 하나님이 창세기 15장에 두려워 말라. 내가 너의 방패요 너의 지극히 큰 상급이니라 하신 거예요. Sa iba't ibang pangyayari sa buhay ni Abraham, nandun niya may kasagutan, nandun na may mga problemang dumating sa kanya, at nang nasa katakutan siya, ay sinabi ng Panginoon sa Genesis 15, verse 1, na huwag siyang matakot sapagkat ang Diyos ang kanyang kalasag at gantimpala. 이렇게 평생 기도 제목을 붙들고 주신 말씀 붙들고 이제 날마다 기도할 때, 엎드릴 때요. 지속적인 응답이 와요. 아브라함에게처럼. Katulad ni Abraham, kung andun yung panghabang buhay na paksang panalangin, patuloy na paghawak mo sa tipan ng Diyos, sa salita niya, at pananalangin sa bawat araw, andun yung patuloy na mga kasagutang ibibigay ng Diyos. 그러면서 하나님은요, 육신적인 기도가 중요한 게 아니고 영적인 기도를 하기 원하세요. At ang nais ng Diyos, hindi physical, kundi spiritual na panalangin. 시편 103편 보면요, 하나님의 뜻을 알 수 있지요. 하나님의 말씀을 이루는 게 천사들이에요. 말씀의 소리를 듣는 듯그 천사들이에요. 이 천사들을 향해서 이제 다윗이 여호와를 송축하라고 노래하는 거 보세요. Makita natin ang kalooban ng Diyos sa mga awit 103 verses 20 to 22 na andun yung pagtugon ni David sa papuri ng mga anghel na gumaganap ng salita ng Diyos at nakikinig sa kanyang mga salita. 이제 하나님의 사람으로 하나님의 언약 붙들고 하나님의 미션에 참여하는 다윗은요. 천군 천사들의 수종을 받으며 천사들의 활동을 알고 누리며 이제 이 영적인 삶을 살고 있는 것을 우리가 볼 수 있어요. Sa tao nga na nangahawak sa tipan ng Diyos, katulad ni David, alam niya yung spiritual na pagkilos ng mga anghel na isinamamuhay sa spiritual na buhay. 이를 깨닫고 누리던 히스기야 보세요. 그 어려운 상황 속에서 열왕기하 19장에 보니까요. 이제 이 아수르 산헤립의 최후 통첩장을 붙들고 그대로 성전 앞에 펼쳐놓고 여호와 앞에 기도했어요. Nakita natin ito sa buhay rin ni Haring Ezekias na kanyang naranasan ng ibinigay na yung kautusan ng hari. Ito ay nilatag niya sa loob ng templo at nanalangin siya. 온 천군 천사들과 그룹들 위에 계신 이스라엘의 하나님 여호와여 주는
천하 만국의 홀로 하나님이시라. 주께서 천지를 만드셨나이다. Ang sinabi nga niya, O Panginoong Diyos ng Israel na nakaupo sa itaas ng mga kerubin, ikaw ang Diyos, ikaw lamang sa lahat ng mga kaharian sa lupa, ikaw ang lumikha ng langit at lupa. 그 밤에 하나님께서 천사를 보내사 아수르군사 18만 5천을요 완전 포위된 아수르군사 18만 5천을 전멸시켜버렸어요. Nang gabi nga na yun ay pinadala ng Diyos ang kanyang mga anghel at namatay nga sa isang gabi lamang ang 185,000 na mga Assyrian na kawal. 이제 예루살렘 성 하나 남아서 죽을 위기에 처했는데 하나님께 온전히 맡겼더니 하나님의 능력의 역사가 임한 거예요. Jerusalem na lamang ang natitira na hindi pa nasasakop, ngunit pinakita ng Diyos ang kapangyarihan niya. 열왕기하 6장에도 보면 이 엘리사와 엘리야의 이 내용들이 나오죠. Kita rin natin sa ikalawang hari, sa ang buhay ni Elias at ni Eliseo. 엘리야가 승천한 뒤로 이제 그 제자 엘리사는요 오직 그리스도 붙들고 하나님과 함께하는 축복 속에 이제는 영적인 삶을 살게 됐어요. Nakita natin sa buhay ni Elias patungo kay Eliseo, andun yung buhay na paging kasama ang Diyos at patuloy na ranas na kanyang kapangyarihan. 적국이 어떻게 쳐들어오며 어디로 들어오며 이런 모든 내용들을요 하나님이 중요한 것을 다 알게 하셔요. Kita natin andun yung mahalagang mga bahagi ng pagkilos ng Diyos sa kanila. 그래서 이 적국 왕이요 왜 이스라엘이 우리 안에 무슨 첩자가 있느냐 우리가 어느 날 어느 시에 어디로 가려고 하면 또 거기에 방어막을 막고 일을 못하게 만드느냐 물었어요. Kaya nga sinabi sa kanya na siya ay may pamaraon at hinahanap nga siya ng hari sa kanyang mga propesiya na binibigay. 그랬더니 소문 난 대로 이제 신하가 그 왕에게 보고를 하죠. 하나님의 사람 엘리사가 이 왕이 침실에서 하는 말도 다 알고 대비하나이다 하고 이제 말을 해요. May nagulat nga sa hari na sinasabi sa kanya na ito yung pinasasabi ni Eliseo patungkol sa kanya. 그러면 그 엘리사를 잡아야 되겠구나 하고 엘리사가 어디 있느냐 도단성에 있나이다 가자 하고 이제 도단성을 포위한 거예요. Sinabi nila nasaan ngayon siya. Sinabi niya naroon po siya sa Dotan at sabi niya magsugo kayo ng mga kabayo at hukbo at upang dakpin siya. 이 도단성은 이제 신학교가 있는 작은 성읍이지요. 근데 거기에 겹겹이 적군이 이제 포위를 했어요. Kita natin na napakalit na lungsod lamang ng Dotan upang ito ay tunguhin nila. 이때 그 신학교에 이제 이 학생 중에요. 아침 일찍 일어나서 이리 보니까 아니 적병들이 막 온 성을 에워싸고 이제 죽게 된 거예요. At isa nga sa mga estudyante roon na nag-aaral na magising kinabukasan ay sinabi na gaano na napakarami na hukbo ng mga kabayo at mga karwahe nakapaligid sa bayan. 그래서 이 사환이 엘리사에게 이제 구하니까요. 주여 우리는 죽게 됐나이다. 어찌해야 됩니까? 그랬더니 엘리사가 두려워하지 말라. 우리와 함께하고 있는 이 천군 천사들이 저들보다 많으니라 그랬어요. Sinabi ng kanyang lingkod, kahabag-habag tayo, Panginoon ko, paano ating gagawin? Mamamatay tayo. At sinagot naman siya ni Elias, huwag ka matakot sapagat ang mga kasama natin ay higit kaysa sa mga kasama nila. 그러면서 엘리사가 그 사환을 위해 기도해 주잖아요. 기도하여 가로되 여호와여 원컨대 이 사환이 보고 눈을 열어 이 천국 상황을 보게 하옵소서 하고 기도했어요. Si Eliseo nga ay nanalangin at nagsabi, nadalain ko sa iyo, Panginoon, na buksan mo ang kanyang mga mata upang siya'y makakita. 이 사환의 눈이요 영적인 눈이 열리니까 저가 보니 불말불병거가 산에 가득하여 엘리사를 두르고 있는 걸 보게 된 거예요. At nang binuksan ng Panginoon ang spiritual na mga mata ng binata, nakakita siya at ang bundok ay puno ng mga kabayo at ng mga karwahe ng apoy sa palibot ni Eliseo. 아람 군대가 이제 엘리사에게 몰려올 때요. 엘리사가 기도하며 주여 저 무리의 눈을 어둡게 하옵소서 하고 기도했어요. At nang dumating na yung mga taga-Syria laban sa kanila, nanalangin sa Eliseo sa Panginoon. Sinabi niya, dinadalayan ko sa iyo na bulagin mo ang mga taong ito.
그래서 그 아람 군대가 이제 잘 못 보는 거예요. 못 보는 그들을 인도해서요. 이 사마리아 성 안에 전부 큰 광장에다 전부 몰아넣고 뱅 둘러서 이제 활을 들고요. 죽이려 하는 그런 상황 속에 눈을 뜨게 했어요. Kaya nga ang mga Arameo ay nangaligaw hanggang hindi sila makakita, nakapunta sila doon sa Samaria, at doon sila ay nagtalo at hindi natuloy. 이때 이스라엘의 왕이 엘리사에게 묻습니다. 아버지요, 우리가 어떻게 해야 되나이까? At ano yung kanyang pagtatanong, ano ang dapat natin gawin? 저들을 죽이리까 이제 하고 묻는 거예요. At yun yung pagtatanong niya, papatayin po ba natin sila? 엘리사가 이야기합니다. 그리 활을 쏘거나 죽이지 마시고 저들이 배고프고 이 목마르고 어려우니까 이제 이 참 음식을 푸짐하게 대접하소서 하고 음식을 전부 갖다 먹게 해줬어요. Sinabi ni Eliseo, huwag mo silang patayin, tiyak na sila ay pagod at gutom, sila ay paghainan mo at pakainin. 그리고 전부 무사히 고향 앞으로 돌아갈 수 있도록 해준 거예요. At sila nga ay ligtas na pinabalik sa kanilang bayan. 그 뒤로 아람이 이스라엘을 넘보지 못하고 이제 함께 동맹을 하게 된 나라가 된 거예요. Sa halip na maging laban sa kanila, ngayon ay nakipagkapit kamay pa sa kanila ito. 이게 하나님의 능력이 임하면 이런 일들이 벌어지게 돼 있습니다. Kapag dumating ang kapangyarihan ng Diyos, ganito mga pangyayari ang mangyayari. 그러면 두 번째로 이런 기도 응답을 크게 받을 자의 자격은 무엇입니까? Pangalawa, ano ba yung kwalifikasyon upang tumanggap ng dakilang sagot sa panalangin? 그 하나님의 음성을 듣고요. 너는 너의 본토 친척 아비 집을 떠나 내가 네게 지시할 땅으로 가라. 하나님의 음성을 듣는 사람이에요. Dapat na dinggin o pakinggan ang tinig ng Diyos na kanyang iwan ang tahanan ng kanyang ama, kanyang bayan. 간단하게 말하면 오직 그리스도로 답을 내고 오직 전도의 방향 맞춰 주님 따르는 삶을 살면 되는 거예요. At tunguhin ng lupain ipakikita ng Panginoon, ibig sabihin, magkaroon siya ng konklusyon, tanging kay Kristo at tanging pag-eebanghelyo ng mundo, yung maging takbo ng buhay niya. 그러면서 이제 창세기 22장에 보니까요. 이삭을 번제로 드리려고 그럴 때 이게 수양의 이 축복 비밀을 그리스도의 비밀을 이제 알게 하셨죠. Nakikita natin sa Genesis chapter 22 nang iahandog na ni Abraham si Isaac, ando na pinigilan siya ng anghel ng Diyos. 오직 그리스도로 결론 내야 되는 거예요. Sa kalagayan na to, dapat tanging si Kristo ang kanyang maging konklusyon. 어느 정도냐? 요한복음 8장이에요. 주님이 오셔서 이 유대인들에게 말할 때 너희 조상 아브라함은 나의 때 볼 것을 즐거워하다가 기뻐하였느니라 그랬잖아요. Kaya sa Juan 8:56, sinabi na naggalak ang inyong amang si Abraham na makita niya ang aking araw. 그래요. 모든 각 사람은 아담도 그리스도를 통해서, 아브라함도 그리스도를 통해서, 다윗도 그리스도, 바울도 그리스도, 나도 그리스도를 통해서 구원받아요. Kaya nga si Adan, si Abraham, si David, maging ako man, sa pamamagitan ni Kristo tayo lang makakatanggap ng kaligtasan. 그래서 기도 응답을 크게 받을 자의 자격은요. 그리스도로 답을 내고 그리스도를 기다리며 증거하는 자가 돼야 되는 거예요. Kaya ang kwalifikasyon ng pagtanggap ng kasagutan sa panalangin, pangawakan tayong si Kristo, maghintay sa Kanya at manalangin. 이 그리스도의 언약을 굳게 붙들고 이 언약의 자손으로 계속 후대를 세울 이 언약을 붙들었더니 아브라함과 사라에게 이삭을 주신 거예요. Siya ay ipatotoo ayon sa pangako ng Panginoon nga na binigyan ng Diyos ang kasagutan ni Isaac kay Abraham at kay Sarah. 아니 90 넘은 할머니가 아들을 낳을 줄 어떻게 알았겠습니까? At sino mag-aakala na siya na 90 years old na, matandang babae na magkakaanak pa? 그렇다면 답은 간단해요. 세 번째로 성공하는 성도가 되려면 어떻게 해야 되겠습니까? At ito'y napakasimple lamang katulad ng sinasabi sa ikatlo, paano ang dapat gawin sa pagkakasatipan ng Diyos? 이 땅의 육신적인 성공 그건 아무것도 아니고 그건 차라리 더 방해가 되는 거예요. Nakita natin na yung physical o makamundo na katagumpayan, ito ay limitado. 오직 그리스도로 답내고 왜 그리스도가 우리에게 필요한가? 이 그리스도를 나의 구주로 영접하는 것이 무엇인가? 그러면 어떻게 살아야 되는가? 확실히 답을 낼 수 있게 되기를 바랍니다.
Naway may katiyakan magkaroon tayo ng sagot, bakit kailangan natin si Kristo, paano ba natin tatanggapin si Kristo, at paano tayo mamumuhay kasama si Kristo. 그러면 이 시대 어느 곳에서든 그리스도의 사람이 되고 그리스도의 삶을 살며 그리스도의 증인으로 사는 거예요. Sino man ay maaring mamuhay kasama si Kristo at maging patotoo niya sa mundong ito. 이게 나와 함께 이루실 복음 스케줄 속에서 언약의 여정을 가면 이제 사업이나 여러 가지 이제 나를 통해 이루는 모든 일들을 통해서 이제 작은 기도 제목들이 나오게 되는 거지요. Ito yung schedule o panahon ng mabuting balita na ibinigay sa'yo na maipanalangin mo ang iyong trabaho o maging iyong hanap buhay o negosyo. 이 속에서 지속적인 기도 응답을 체험하며 증거하는 저와 여러분이 될 수 있게 되기를 바랍니다. At nawa tunay maging maranasan natin ang patuloy na kasagutan sa panalangin at maging patotoo ng Diyos. 산노케 이제 이 교회 부지가 이렇게 마련됐다고 그래서 그 놓고 교회당 건축을 놓고 기도하자고 그랬는데요. 지금 여러분 함께 기도해 줄 수 있게 되기를 바랍니다. At sa pagpaplano ng pagtatayo ng church buildings sa San Roque, naway sama-sama tayo na manalangin para dito. 살다 보면 우리는 내 시간표와 하나님의 시간표가 뭔가 좀 잘 안 맞을 때가 많아요. Habang tayo nabubuhay sa mundo na to, may pagkakataon na parang hindi magka-match o magkaiba yung time schedule natin at time schedule ng Diyos. 그러나 내가 원하는 시간표에 하나님을 맞추려고 애쓸 필요 없어요. Pero walang dahilan na sarili natin, sikapin natin na maging time schedule natin, maging time schedule ng Diyos yung time schedule natin. 이번 선교대에도 이제 여러 사람이 목사 임직받은 요원들이 한국에 와서 함께 훈련하고 또 뭔가 새로운 장을 열기를 원했는데요. 하나님의 시간표는 아닌 것 같아요. At sa pagnanais man natin na yung mga ordained pastors natin ay makapag-training dito sa Korea at magkaroon sila ng panibagong paradigm, ngunit nakikita natin parang hindi pa time schedule ng Diyos ngayon. 내가 원하는 대로 하지 마시고 주님이 원하시는 대로 되어질 수 있도록 우리가 주님 바라보며 따르는 거예요. Pero nawa ay tumingin lang tayo sa Panginoon at sumunod tayo sa Kanya na hindi yung kagustuhan natin, kundi yung kagustuhan ng Panginoon na maganap. 이를 위해서 우리가 할 일은 주신 말씀 붙들고 그 말씀이 성취되어지는 것을 기다리며 기도하는 거예요. At para dito, ang nais natin ay patuloy na manalangin at panghawakan yung salita ng Diyos. 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Nagpapala ko kayo sa pangalan ng Panginoon naway magtagumpay kayo. 기도하십시다. Tayo po'y manalangin. 절대 무능력한 상태에 있었던 아브라함과 사라에게 하나님의 크신 능력으로 이삭을 허락해 주신 것을 바라봅니다. Namin po nakita na sa ganap na kahinaan ni Abraham at Sarah, ibinigay niyo po si Isaac sa inyong dakilang kapangyarihan. 이제는 내 인생을 사는 것이 아니라 그리스도의 인생을 사는 저희들이 되게 하심을 감사합니다. Salamat po na ngayon hindi na kami nabubuhay sa sariling buhay namin, ngunit sa buhay na kay Kristo. 이제는 내 뜻이 아니라 주 예수 그리스도의 말씀 붙들고 주 예수 그리스도 따르는 삶이 되게 하여 주옵소서. Ngayon na hindi na sariling kalooban namin, ngunit panghawakan namin ang salita ng Panginoon Kristo at kami ay sumunod lamang sa Kanya. 그래서 성경에 믿음의 사람들을 쓰셨던 주께서 오늘 저희도 사용하사 하나님의 능력을 체험하고 증인으로 서게 하옵소서. Sa inyo, Panginoon, na ginamit yung mga tauhan na pananampalataya sa Biblia, na ay kumilos din kayo sa amin, sa inyong dakilang kapangyarihan, at gawin nyo kaming inyong mga patotoo. 감사하며 주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po, ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Kristo. 아멘. 아멘. Amen.